Hi guys! Welcome back to my channel. My name is Marian and my white screen name is Marian Vlogs. Guys, panoorin niyo po yung video to. Tapos tignan niyo kung ano po yung ginawa nung kasama ko, nung friend ko, nung kumakain kami sa park ng dinner. Kasi habang kumakain kasi kami, tawa kami ng tawa. Tapos yun, ewan ko ba't sila natatawa tuwing may mga sinasabi ako. Hindi naman ako padabero, pero natatawa kasi sila. Kaya yan, tingnan niyo po kung anong ginawa niya. Come you broken, heavy laden. Come back, be with me. I just wanna behold you. Time to say goodbye. Ikaw ang kusog ka na ako. Dapat nag-live ka? Mag-live ka ako. Magda-live ka pa. Bakit? Wala mo na Ano? Hindi naman ito natitigan kasi matigas ito. Napiga ko sa akin. Ganyan kasi ang pagpiga ko. Ganyan. Mas mahirap yun. Hindi pala ako marunong mag-chopstick. May tinidor naman. Ba't may... Oo. Harangan pa niya. Pangit yung cellphone mo? May tissue tayo dyan. Oh, malinaw. Happy birthday. Live. Live nga ako mag-live. Mahulog ka ang cellphone ko ha. Wala bang magagalit sa inyo? Bayaan ko lang mag-aaral. Ba't ang live ko nakatalikod? Hindi ko alam sa'yo. Paano ba mag-live na nakaharap? Dapat kami. Reklamo ka mo. Live ako. Live ako. Ano shock parang kasal. Yo. Ano ba ito? Arte mo naman. Kasi pagkain naman ang tinapay, mag-ulisip ka sa akin. Ano to? Itong paso. Ano to po? Tekman mo. Ang paso. Baka hindi ako makatulog mamaya ha. Parang naman magpaso. Ang hirap kaya ng hindi makatulog. Nakalabas yung pagkusog mo. Takpan mo. Sa ilong ba? Labas yung ilong. Para naman kami pasok na mo naman yung makatulog. Sabi mo kasi yun. Ano naman? Tayo. Sabi mo, naglagay ka ng ng karne. Yung Wala rota. kang nakita. Puro atay lang. Tago. Mas parang ito na ba? Pura atay. Nagluto niya ito. Lift out na. Nakalit-lit ang ano mo doon. Saan mo? Yung aming nagayang Saan ka kuha ng ganito? Magbumili ako. Hindi mo yun ah. Hiniwa ko lang doon. Pinaiwa mo na doon. Ako lang humiwa. Saan ka bumili sa amin ng ganito? Kaya tara ako, saan mo pinili? Tasan eh. Kaya nga tagalan ako, di ba? Baka doon sa ano, mga puro-puro, nung ilang puro-puro.
Unahin ko, may plastic ako dyan, may tao. Zero view. Walang nag-view. Live sa ha? Nakailan naman. Meron. Tatlo. Tumetas. Bumit na agad, oh. Para naman kami dito. Grabe naman itong hirap. Dabilin? Matilim na. Tubo yata to eh. Ha? Tubo. No. Dapat lemon na lang binili mo. Kaya mo. Hindi lang buo, no? Buong tubo ba? Kasi yung dapat na kayo dito. So, panoorin kita sa live mo? Ito? Hindi mo kami nakita dumaan? Ano kayo naman? Nag-replano kayo? Hindi ako pupulo. Dito. Sabi nga puno natin, ah. Puro atay naman na ito. May laman, nakakaano na ako ng laman. Wala nga. Ayun. Hindi ko nakikita. Saan yung isang chopstick? Tanungin mo kasi sa... Hindi naman nakakuha. Dapat kumuha kasi ng serving ano? Ano malapit ang bahay? Hindi ka nagdala. Dapat nilagay mo nga dyan sa loob para madali kumuha. Mahirapan itong tao kumuha. Sabihin ko lang kung ayaw mo pahain. Sabihin mo na. Alam mo, hindi pa ako marunong. Hindi pa ako marunong kumuha ng pansit sa chopstick na to. Kung ano lagi sa akin. Ito po, di ba? Ito po yan. Wow! Minus ka. Tatlong piraso mo yan. Ito! Kakagugo? Nakakagusto daw. Ano yun? Big rice. Asa naman sa dito? Dati ka takay. Kanina pa ako dito ko lang kung dito.
oh. Brad. Ang bultos ako sa kapag. Pinapatawa ko kanina. Tapos ano pa yun, di ba, talisa yung nagdoon, hindi ba ka? Tandang mo yan, naniniwala mo. Wala tayo sa Pinas. Oh my God! Isip. Ganda yung nawal nito. The sun is up, it's a beautiful day. My beginning will be as bright as the sun. Come, won't you come along? And it feels so bright, it's like luck is raining on me. Go and follow your heart, doesn't matter how far. There is so much love to give, something's telling me